Matapos ang filing ng Certificate of Candidacies noong unang linggo ng Oktubre, kanya-kanya ng kilos ang mga politiko upang magpakilala at manuyo ng mga botante. Dahil hindi pa opisyal na nagsisimula ang campaign period, karamihan sa mga kumakandidato nag-oorganisa muna ng mga dialogo at pagbisita sa iba't ibang lugar upang ilatag ang kanilang mga plataporma. Gaya na lamang ng mga vice presidential aspirant na nagsimula ng manuyo ng mga botanteng kabalin. Ang tubong Santo Tomas, Pampanga na si Senator Kiko Pangilinan, sinabing ang lalawigan ang unang probinsyang kanyang pinuntahan matapos i-anunsyo ang kanyang kandidatura. Ang COVID response ang siyang priority program ni Pangilinan na sinubukan pang mga Pampangan upang maipaabot ang kanyang mensahe. COVID yung kalaban, aliwa yung metong at metong. Let's focus on solving the problem of COVID. At pag natapunan na natin yung tuloy-tuloy na naman ang normalcy natin at manunumbalik ang sigla ng ating ekonomiya. Habang sa isang hybrid forum naman ay isinagawa sa bayan ng Mexico, online kumustahan ang naging paandar ni Senate President Tito Soto na running mate naman ni Senator Ping Lacson. Dito muling iginiit ni Soto ang kahalagahan ng drug testing sa mga nais maglingkod sa gobyerno. Doon sa batas na principally authored ko, which is the Dangerous Drugs Act of 2002, nandun doon yun, isang provision yun eh. Hindi lang sa pagkakandidato, marami kami nilagay na provision doon. Pero isa na nga yun, kahit sino magpapile ng kandidatura, dapat may drug testing. Habang sa kanilang pagbisita sa isang basket shop sa City of San Fernando, inilatag ng isa pang vice presidential aspirant na si Dr. Willie Ong ang kanyang plataporma sa maayos na overall health system ng Pilipinas. Alam niyo naman po na hospital, hindi lang 20,000, hindi lang 50,000, hindi lang 500,000 operasyon sa puso, meron pang 3 million na liver transplant. Talagang wala tayo ibibigay. Kahit anong ipon nyo, hindi talaga kaya. Bakit ang kalusugan natin sa bansa masyadong lubog? Samantala, pagbangon naman ng ekonomiya ang hirit ng PDP laban Kusi faction Vice Presidential bet na si Senator Bongo. Patuloy umano sila sa pagkuha ng COVID vaccines upang makamit ang herd immunity. Ito umano ang sagot upang maging normal na muli ang mga trabaho at negosyo. Ang pagkakaroon daw ng pagkakakitaan ang long-term solution upang laging may pagkain sa hapag ng bawat Pilipino. Kilala ang Pampanga na puntirya ng mga politiko tuwing panahon ng halalan. Bukod sa solid votes na naibibigay ng mga kabalen, isa rin ito sa may pinakamaraming registered voters na aabot sa lampas 1.4 million. Base sa calendar of activities ng Commission on Elections, ang campaign period para sa national positions ay magsisimula sa February 8, 2022 hanggang May 7, 2022 o 90 days bago ang mismong araw ng halalan. Rainiel Pawid, CELTV News.